Maya pabengi po, kambe na po ning kaya katamong kayadwanan ngening misa, yabe tala po rin pong kayadwanan da rin kaya katamong sponsors, hilapin po di Cherilyn Hernandez, Evelyn Liangco, Puring Pineda, Jesus Jr., Marites Sun, at din pong kaya katamong Couples for Christ, pangunahan na pong Brother Ronnie and Sister Raquel Manalili, Brother Odi and Sister Loli Sun, Brother Dong and Sister Janet Mas, Brother June and Tess Sun, Brother Nel and Sister Lani Lising, Brother Alan and Sister Lorna Pardo, Brother Mon and Sister Janet Lakap, Brother Lito and Sister Nida Bondo, Brother Bernard and Sister Mean Mangko, Brother Alvin and Sister Joan Sagum, Brother Belga, at Impong Parian Diagnostic Laboratory. Yabetala naman po din kapasalamatan da di Edgar and Lourdes Pineda, Ryan and Sel Martinez, Potenciano and Maria Belen David, Liana Ariel Lamera, Alvin Peña and Bien Carlos Sun, Merly Manalang and family. Birthday Thanksgiving na naman pong Sister Lina Castro. Kaya bela naman po kereng sponsors tamo di Brother June and Sister Susan Leonardo, Brother Elmer and Sister Presi Nokomora. Birthday Thanksgiving da naman po di Father Carmelo Agustin, Father Ramon Torres. Speedy recovery na pong Ben Simbilio, Janet Manalang, Fernando David Sr., Bernie Mariano, Brother Velia Sarcanda, at safe travel na pong Nida Palma and family. At panalangin tala naman po rin Kaladwada di Domingo, Aurora, Natividad, Maria, Pedro, Josie, Lazara, Estela, Robert, Diosdado, Christy Ray, Augusto, Florentina, and Avelino Calma Sr. At din sablang Kaladwa, King Pulgotorio. Makyabeta mo po, King Dalita Pamuklat. Simambele, malama bele, ingana majes
ng Banal Espiritu, ang grasya ng Ginoo Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabaya kay kaingan, At kaya kang tinurin. may pabeng kay kaingan po, Maya pabingi po. itong mauran, masyadong palintik-lintik kabengi. At ang kayo po yung grasya, tamo palintik-lintik yamo na. Pero po ang kanaman ibulos ng minsanan, kadupa ng Zacarias, king Ebanghelyo ngeni, minsanan, bilos na ng Diyos, yung malagulag grasyang malambad ng pinay may asawa, yung anak, ayo, Juan Bautista. At patangin nga bebeng matampang ganaw kaniting kapag masusyan, amin ang talapamot pagsisyan ng kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo uling pa managyo, ing susubukan baka kapibabatan ding tao. Pati ka subukan mi pa kapibabatan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo iking timi paketiking yato, ban mi kabus king meto ketawan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo iking minyay kang Juan Bautista, ban mi sadya king dalanan, ning kaya kang nakapakamalan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. paming mayupaya, papakit mo king yato, inglinang ningke kang ligaya, king panyatang ng Kristo, amibait king Birhen Maria. Pagkaluban mo kesa ng tunay kasalpantayanan at lagu, manapag masusyan niya yung misteryo ng Diyos sa mi kataman-tao. Idiyaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambem, ating banal Espiritu, metong buking panga Diyos, manggaman king anaganggan. Makirandam tapo, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro dingukom. Kanitang panahon na ito, king balen ning Zora, ating meto nga tawong milagyuang Manoa, miyembro ne ning tribo ng Dan. Eya bitasang mikianak ingasawa na, misan alto, pepakit ya kingasawa na inganghel ng Ginoo. Nga na kaya,
Ekapabitasang miki anak, dapot ngeni kumagli ka, at mga nakang metong alalaki. Anya manibat ngeni, kamiminum alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan amarinat. Putang abayit mo ne ing anak mo, may paputot abwak, uling kabayit na, makatagulaling ne king Diyos bilang Nazareo. Ya ing mag-umpisa king obra ning pamagligtas ning Israel, king gamat dareng Pilisteo. Pintanan ne kanita ning babayi, ing asawa na, at nga na, detangan na ako ning metong atalasuyo ning Diyos. Makapagmulalaya, lulupay ang anghel ning Diyos. Kunemang kitnan nung nonya menibatan. At eneneman sinabi ka na ako ing lagyo na. Dapot sinabi na ka na ako ing kumagliko. At ibait ke ing metong aanak alalaki. Sinabi na naman ka na ako, ing eko dapat minum alak o serbesa. At eko sukat mamangan king nanumang pamangan ang makabawal. Uling ing anak a ibait ko, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabayit na, ang gana king Matea. Kaybat na nita, bayit ne ning asawa ng Manoa, ing meto nga anak alalaki, at inawis ning Samson, meragulyeng anak, at pepanwanan ning Ginu, at migmulanan ning pepasikan, ning upaya ning Ginu. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Patitingapon, pupuryanda ka, papasyag ko ing kekang ligaya. Maging antika sanang matibeng santungan para kako. Metong ako ta, akambilan ko kapilanman. Ika ing kakong santungan at talapagluwal. O Diyos ko, iligtas mo ko kareng marok ataw. Ika o Ginu, ingkakong kapanayan, at asahan, manibat pa kanitang anak ko. King mabilog kumbiye, kaya kako manalig. Ika na ing miningat at minantabe kanako, manibat pa kanitang mibayit ko. Sure.
Puriyan ko o Ginong kakatas-katasan, ing makapagmulala mong kayupayan. Kakong ibulalag ing kekang bukod mong kayapan, manibat pa anyang kayanakan ko, o Diyos, tiro mo na ako. At ako naman alakong tuknang mipapasyag, kareng makapagmulala mong dapat. Parangalantaya puwing maya pabalita. Meka Kenny, sampagan ning pun ng Hese. Tanda ning ligod ning Diyos, king kabilugan ng balayan. Iligtas mo kaming alang pangabala. Mantabeya ke kayo pamamasaking maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya ke Ganitang Herodes, ing ari na ning Judea, ating meto nga saserdoting milagwan sa Sakarias, miyembro yaking grupo ring saserdote ng Abias. Ing lagyo ning asawa na Elizabeth, at iti batya king lahi ng Aaron na saserdote. Mi biyabiyala reting mi asawa king mong kayapan king harapan ng Diyos. Mapamintulang lubos karing kautusan, at tuntunan na ibat king Gino. Dapot, ela mi kayanak, huling Elizabeth baugya, at matuwa na lang pareho. Misanaldo, ing grupo ng Sakarias, ing mitutukan mga siwaking templo. Agpangking kaugalyan na tutukyan daring saserdote, iya ing miyatasan na nepiling dulok king insenso ning altar. Inya linubya king templo ning Gino, kabang ding dakalataw nga tsulwal, manalangin la, king oras ning pamandulok. Kabudabud pe pakit siya kaya ing anghel ning Gino, makatalakadya king danewanan ning altar, king lugar, anong nura dudulukan ing insenso. Panakit ng Zacarias king anghel, misdan niya at mitakutan. Dapat nga nakiya ning anghel, Zacarias, katatakot. Dindam ning Diyos, ing kekang panalangin. Inya ing asawa mong Elizabeth, mga nakyang metong lalaki. Pamalagwan mengwan.
tumula ka't magsaya, at dakalang tumula king pangabait na, uling maging marangalya king panimanman ng Ginoo. Ay minum alak o nano manginuman na makalasing. At mikat mo niya king banal espiritu, manibat king mismong pangabait na. Dakala ka ring anak ng Israel, ding papagbalika na, king Ginong karelang Diyos. Datang yang mumuna king Ginoo, masikan at mayupaya. Antimoy propeta Elias, banalang pikasan doon pasibay ring tata at ding anak. Banding makasalanan tuntun laking dalan, daring matulid. At banisa diyane para king Ginoo, ing balen a pinili na. Nga nang Zacarias, king Anghel, makanano ko nga balo king tutuyan. Matuwa na ako at ang timurin, ing asawa ko. Ako'y Gabriel, nga nang may kibat ning Anghel. Makatalakad ko, arapaning Diyos, sa mitubod ka na ako. Bansabyan ko at ipayabot kaya ka, iting maya pabalita. Dapat mo palapanin wala ning balita ko. At ito namang mapalyari, potang miras na yung mituldong panahon. Uling ka may niwala, mapipi ka. Manatili kang makapagsalita hanggang matupad ing pangako ko keka. Paninainding lumalding tao sa Zacarias, pigmulalanda nung bakit melwat siyang tutu kilob na ning templo. Inyang linwalya, makapagsalita ang karela. Inya inisip da, king menakit siyang meto nga pamipatilip, kilob na ning templo. Uling makapagsalita, sininyal na namo karing gamat na ing buri ng sabyan karela. Kaya rin na nimpa magsilbi na king templo, minuliya balenay sa Zacarias. Kalabas daring mapin na yaldo, milam na niya Elizabeth asawa na. At migdato niya king bale, kilub daring 5 bulan. Sayo pa na ako mo rin ng Ginoo, king kapamilatan iting mepalyari. Nga nang sinabing Elizabeth, sige pa na ako king maragul, akamarinayan, king harapan daring tao. Ing maya pabalita ning Ginoo. Gandang gabi po ulit sa lahat. Gandang gabi. Okay lang kayo dyan? Biglang umulan. Parang may nag-order po ng ulan. No? Tsaka meron nata tayong bagyo. Si Vicky. No? Pero hindi naman tatama sa atin dito sa Central Luzon. Pero medyo nababahaginan tayo ng ulan. No? Masyado atang matas ang pits ko. Nilo na, baba may bagyan pota magpiyok na ako. Kumakanta po ba kayo? Mahilig kayo sa music? Siyempre, magandang musika ang gusto natin. No? Ang buhay po ni Zacarias sa ating ebanghelyo ngayon maganda na sanang isang musika pero parang may sintonado pa rin. Kasi hindi sila nabiyayaan ng anak. No? Pero ganun pa man, tignan po natin ang magandang aral ni Zacarias. No? Baka nangyayari po sa atin ito No? Ano pong gagawin nyo kung meron kayong boss na tapat kayo sa boss nyo, naasahan kayo, dahil responsable kayo, at nagagawa nyo yung mga pinagagawa sa inyo, at multimo yung mga trabahador na kasama nyo mo, ay natutuwa, nagagalak sa'yo, at lalo na malapit ka sa boss, kaya sila nagpapatulong para kung may kailangan sila sa boss, ikaw ang nagiging daan para makalapit sa boss yung ibang mga kasama sa trabaho kasi close ka sa kanya. Ganun pa man, parang yung boss mo hindi binibigay ang isa mong hinihiling. Mananatili ka pa bang tapat sa kanya? Mananatili ka pa bang maasahan niya? O mag-ano ka ng hinanakit? O magtatampo ka na sa kanya. Ang kwento po ni Marte, isang foreman na malapit daw sa kanyang boss kasi nga siya ay naasa ng kanyang boss. Sa tuwing may mga malalaking proyekto,
kay itong si Marte Foreman ang pinapahawak ng kanyang boss kasi marunong humawak ng tauhan itong si Marte. Kaya pag siyang humawak sa mga project, magaganda yung mga projects, bahay, buildings, etc. Itong si Foreman Marte. Dahil dito, talagang close si Marte sa kanyang boss. At yung mga kasama niya, talagang nailalapit niya sa boss niya pag yung mga humingi ng tulong. At hindi umaalis itong mga kasama niya sa trabaho na nailalapit sa boss na hindi nakangiti. Sigurado, paglisan sa boss, nakangiti itong mga trabahador. Kaya lang itong si Marte, tagal nang nangungutang sa kanyang boss kasi gusto niyang pagandahin ang kanyang bahay. Pero po kung hindi siya pinagbibigyan ng kanyang boss sa paghingi ng utang, samantalang iba pinagbigyan siya, hindi. Kaya parang unti-unti nagkakaroon siya ng hinanakit sa kanyang boss. At siyempre po, ika nga, kuminsan napupuno tayo, nasasagad tayo. At sumagad na sa pagtitimpi itong si Marte. Isang araw, nagdesisyon siyang magre-resign na sa trabaho. Pero bago pa man siya mag-resign, pinatawag siya ng kanyang boss. Sabi niya, Marte, sabi niya, meron tayong isang gagawing project, isang magandang bahay. Sabi niya, ikaw ulit ang hawak kasi magaling ang mga ginagawa mo. Kailangan pakaganda-ganda mo itong bahay na ito kasi espesyal ang titira dito. Sabi niya, kaya kailangan gawin mong lahat para matuwa ang titira dito. At siyempre po, meron nang inanakit si Marte. Sa loob niya, hindi ko napagagandahin ito para mapapahiya si boss. Yung utang ko, konting utang, hindi ako mapautang. Sabi niya. Kaya yun po yung ginawa niya. Sabi ng boss, pagandahin ng gusto, magandang mga dapat ang kalidad ang mga gagamiting gamit doon. Pero iniba ni Marty, ginawang mga substandard ng mga bakal, hindi pinaganda. Hanggang sa natapos po ang bahay. Nung matapos ang bahay, sinabi ni Marty, boss, tapos na po yung bahay. Asan ang mga susi? Sabi niya. At kinuha ni boss ang susi. At yung mga susi, sinabi niya kay Marte, Marte, sabi niya, ikaw ay tunay na maasahan sa ating kumpanya. Ang tagal mo nang nangungutang sa akin. Pero hindi mo na kailangan mangutang. Itong bahay na ito na pinagawa ko sa iyo, na sinabi ko, pagkaganda-ganda mo, sa iyo, ito yung mga susi. Ngek. Ano kayang nangyari kay hindi kaya pinagsisiyan ni Marte ang kanyang ginawa? Dahil sa hinayaan niyang puno siya at sumagad, gayon pala, siya ang kawawa. At siguro ganun po tayo. Ganun siguro. Pag tayo meron tayong mga grudges, pantamang samang loob. Sa totoo lang, tayo ang agrabyado. Kaya katamo'y babalandro, hinggagawan tamo. Bumabalik sa atin. Sa bandang huli, tayo ang kawawa. Kaya ito pong ating ebanghelyo ay magandang tignan ang buhay ni Zacarias. Si Zacarias ay parang si Marte. Pero si Zacarias, ang boss niya, ang Diyos. Matagal nakipagtrabaho si Zacarias sa Diyos bilang isang pare. At tulad ni Marte, naging tapat at maaasahan. At maraming nailapit na tao siguro si Zacarias sa Diyos. Yung mga nag-aalay ng panalangin, pinapadaan sa kanya para sa paghandog niya ng mga sakripisyo dun sa templo. Isama yung mga panalangin nila. Ganyan naman po yung mga pari. Kaya lang, ito pong si Zacarias, sa kabila ng yan, sa tingin siguro ng ibang tao, close sila ng Diyos. Pero mukhang hindi pinagkakalob ng Diyos sa kanya ang inaasam-asam sa buhay, yung pagkakaroon ng anak. Ang maganda po rito, sa kabila ng hindi pinagkaloban at hindi sila pinagkakaloban ng anak ng Diyos, si Zacarias at Elizabeth,
nanatili pa rin tapat. Hindi naghinanakit, hindi nagtampo. Itinuloy ang paglilingkod sa Diyos, sa templo. At dahil po dito, dumating ang araw, nagbunga din ng kabutihan ang kanilang katapatan. Kasi dito sa ating ebanghelyo ngayon, ito, pinasyalan ni Anghel Gabriel si Zacarias, no? At sinabing sila'y magkakaroon na ng anak. No? At siyempre po, hindi na makapaniwala si Zacarias. Pero ganun pa man, ito po yung maging bunga ng katapatan nitong mag-asawa. Na after all, yung kanilang pagtitiis, pagbabata, at pagsusumikap pa rin maging matuwid, mabuti, at hindi kailanman nagtanim ng galit o tampo, ito ang kanilang tinamong gantimpala. Hindi man nila inasahan, at hindi na nila inasahan. Ang inasahan nila isang ordinaryong anak lang, pero ang pinagkaloob sa kanila ay super, mega, duper to the max na special. Ang